guys, magandang araw sa inyo lahat. Marami nagtatanong sa ating mga ka-Gixxer kung paano na ikabit to. This is my DIY windshield Duke 390. Model siya ng 2021. So pakikita ko sa inyo. Didismantle natin to kung paano na ikabit dito ang mounting niya. Kung paano siya nagpit sa ating Gixxer. So this is Duke 390 and this is Gixxer Suzuki. Okay guys, tatanggalin natin muna para makita nyo paano na ikabit yung bracket ng windshield na to. So anong mga kailangan natin? Of course, kailangan natin ng Allen wrench. So etong ating kailangan, napaka-useful na gamit. Okay guys, tanggalin muna natin to para maipakita ko sa inyo how to install my DIY visor. Apat na screw ang ating aalisin dito sa visor. Napakalaking bagay ng meron kang windshield. Yung hangin na pag tayo'y matulin hindi rumirekta sa katawan natin. So nagiging aerodynamic to. Yung hangin niya napupunta pataas. And pag ikaw yumuko, nagiging aerodynamic kasabay na yung helmet. Ayun, ako hindi eksperto pero sa aking pananaw, malaking bagay itong windshield na to. Lalo na pag ikasunod ka matilanse, hindi lahat sa'yo pupunta. Ito nakikita nyo yung bracket niya dito nakakabit. Alisin lang natin yung isa para ma-review ko sa inyo paano ko siya kinabit. Nadali mo yung visor na to sa Lazada, ilalagay ko dito sa section ng video na to kung ano mga kasama nito. Okay guys, pag bumili tayo kasama tong dalawang screw na to, isa lang yung tinanggal ko. Mas mahaba siya kaysa rin sa stock screw yung port natin dito sa Gixxer. So eto, iniipit niya to. So ano naging mods dito? Eto guys, nakikita nyo nakabend siya. Nagkaroon ng mga dents yan dahil ginamitan ko siya ng dalawang plies, ibinaluktot ko siya. Then kinabit ko siya rito, either sa duct ang kabit niya. Eto, nakakabit to sa duct dito sa kanyang speedometer. So ang ginawa ko, binaligtad ko siya. So eto, nawala ng gana to. Yung butas na to, ang gumagana na lang etong tatlo. So binend ko siya ng konti, pilit ko siya rito, then sinukat ko tong shield, nakaakma na siya kung tama. Ngayon mapapansin nyo, meron siyang rubber. Ito ang nagiging screw nito, holder nito, para hindi rin mabasag yun, hindi ma-vibrate. So pag ito humihigpit, na-expand siyang ganyan, lumolobo. Ngayon, iipit na siya rito. Napakasimple lang guys. Sana
Yung video na to nakatulong sa inyo guys. Marami nagtatanong paano na ikabit yung windshield ng DUC 390 sa ating Gixxer. So, kabit natin siya rito. Nakabaligtad siya. Opposite siya ron sa ano. Dapat to, ang regular na kabit nito talaga, ito nasa loob dahil nakakapit to sa DUC dun sa kanyang speedometer, may tornilyohan yun. Matatag naman siya. Marami kung may mga magtatanong, matatag ba yan? Oo, kahit isa lang, basta tight yung pagkakaano mo nung screw. Kaya pag nakikabit mo to, wag mo muna siyang hihigpitan. Kailangan mabalance mo muna yung kabit ng ating windshield para hindi mabasag. So tara, pakikita ko sa inyo. So ayan, ganyan rin lang ang kabit nito. Susuot mo lang dyan. Pag hinihigpit mo, liliit yan, ayun ang mag-expand ko. I'm sorry sa ibang mga nagko-comment sa sa group. Hindi ko po nasasakit yung mga comments, sa dami na yun. So naisip ko, gawang ko ng content para sa video na to nang makita at makatulong sa marami. Dito lang muna isa sa kabila. Napakasimple lang guys. Mahilig ako mag-build, experiment sa mga accessories, mag-experiment ng mga motor-motor. Ayaw kumabit. Yun, tutulak mo lang siya. Dapat sabay-sabay ang higpit nito para hindi magka-kontrahan. Kasi naglaban-laban yung tight ng mga screw, may possibility mababasag yung ating acrylic windshield. Yung iba mga naka-expand na. Dito na siya. I'm sorry kung medyo kumalabo yung ating video dito. Medyo ano tayo, naka light contrast tayo against the light. Ayan. Yun lang. Mukhang damage na yung isa natin. Yun. Sorry. Muli ko sasabihin sa inyo guys, hindi po tayo eksperto. Mahilig lang po tayo sa motor. Mahilig lang din tayong magkukunting talaga. Kukutingting pala, kukutingting. Yung pag ba hindi ka nakahipo ng motor, parang pang alis ba ng ng tati sa motor.
natin dyan, yung mga may pamilya na dyan, may asawa. Bibihira yung mga asawa natin na suportado sa ginagawa natin about sa motorcycle. Siyempre, priority natin guys, family. Itong motorcycle, yung iba ginagawa katuwang nila sa pang-araw-araw nilang hanap buhay. Yung iba naman, sa mga nakakaluwag na, ito ay isang hobby at libangan na nagpapasaya sa atin. Okay, pitan na natin siya. Marami tayo napapanood ng mga video. O, saan ka pupunta? Magra-ride, di papayagan. Totoo guys, may nangyayari yan. Hindi lang content ng ibang mga vlogger yan. Okay guys, ito ipitan natin to isa. Ito, dapat to i-tight natin to. Buksan natin to para may hawakan. Yan. Alalay lang. Mahigpit. Yan. Right. Okay. Kung ano pagkakabend ng kabila, ganun din dito guys. Ito ginawa kong isang butas. Ayan, nahinayang akong putulin eh. Nilagyan ko siya ng mounting ng camera. Ayan. Tapos marami rin nagtatanong, gagawin natin ng review paano ko ginawa ito. This is my DIY trellis. Sa next video natin guys, gagawa natin yan. Gawa natin siya ng review. I'm sorry, yung Gixxer ko, everyday use po to. Every grind natin sa trabaho, hindi na natin makuha malinis. Sa pa ito, sobrang lapad ng ating rear fender. Binawasan natin siya. Look at this. Compare mo yan dito sa Duke, it's almost the same ng lapad. Ito pinalitan ng signal light. Ito stop, malaki. And napalitan na natin yung rear, naliitan natin. This is LED. Hindi ko pa naaasikaso dito. Then ito rin, gawan din natin to ng review. Yung ating lever, how to install, kung ano yung mga ginamit natin dyan. Once again guys, please don't forget like, share, comment lang kayo kung ano pang pwede natin gawin sa video. Mare-review natin, makakatulong para sa atin lahat. Okay guys, subscribe, don't forget, click natin yung notification bell para updated tayo sa mga video. Okay, see you!